Hi kayo sa vlog ni Anita. Tay, mag-hi kayo sa vlog ni Ani. Mag-hi kayo, Tay. Tay! Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, nandito tayo ngayon sa Subic and ayun, mag-vlog lang ako. Kasama ako dito tulog. So mag-vlog lang ako kasi it's going to be another adventure para may babalikan tayong memories ganun. And it is January 30, 2021, 10:12 AM. So ayun, may hinihintay lang kami and then gora na tayo ganun. I hope na ma-enjoy nyo itong vlog na to. Let's go! Hi guys, so ngayon nandito na kami sa White Rock Beach Hotel plus Water Park, Subic, Philippines. O diba? Tay! Hi kayo, Tay! Hi. At punta natin si Ate Days. Tao po. Mag-hi ka naman. Ba yun, dami namang eksena na ito. Mag-hi ka na. Hi! Sa vlog. Hi, vlog. Subscribe kayo sa channel nila. Meron channel. Anong channel niyo, te? Ano ba channel to? Danes and Days on the Go Nicole. playlist. Oo, lalagay ko na lang dito. Yan! Subscribe! Say hi. So, dito na kami. Lalakad na kami. Papunta kami sa loob. Natatandaan niyo siya ulit yung kasama ko dati, di ba? What you doing, man? Yan si Mother dear. Mother. Hi. Ngayon, nagpipicture muna kami. Pero nandito na si Matt. Papakita ko sa inyo, guys. Hi, Matt! What are you making, Matt? Ha? Sandcastle? Can you show them? Dali! So cute. Oh, dali nga yung swim, Matt. You swim. Dalawa lang po. So, ganyan siya mag-swimming, guys. Dalawa lang po. Can you show your shell? Where is it? Found it. What's that? Sure. Can you show them? Say hi, guys. Say hi, guys. Hi, guys. This is my shell. This is my shell. I found it. Found it. Yeah. Ayan. Nasa beach kami ngayon. May klase siya. So, yun si Matthew. Hi, Matt! Girls, ano mo yan? So ngayon pala kami magpapalit. Ngayon pala kami swimming. Kanina puro picture tsaka wala. Ngayon hanap namin yung CR. Court daw. Ito, ayun yung plate ko na. Dalawa. Nay! Kayo, huwag ka malikot. Ready? Ma'am, lay down, lay down. Wow!
ulit namin yung kanina. Video ulit. Let's go! Ready? 1, 2, 3. Nice one! One, two, three. One, two, three. Nice, nice! Okay, dive! Go, guys! Go! One, go na ba? 1, 2, one, two, three. Hi! Lulubog kami in 3, 2, 1, go! Pwede na nga lang. Talang. Woo! Sige, pauwi na kami. Tara na. Tayo na lang ata Vlogger. nandito. Tayo na nga. Lubog tayo na. 1, 2, 3. Dito. Ang epic naman nun. Okay, tara na. Hi guys! So I hope na nag-enjoy kayo sa vlog na to. If you did, please like and subscribe and I'll see you on my next video. Bye-bye! Tinatawag na kami!